Isa sa mga sinasabi nilang mga tipid tips ay wag daw iiwan ang gas tank na walang laman. Kailangan daw kahit kalahati or full tank yung gas tank para makatipid ka sa gas. Kasi daw, nag-evaporate daw yung gas kapag ka nakapark ka lang sa tirik na araw. So gaano katotoo ang tip na to? Nalaman ko na totoo nga na nag-evaporate ang gas kapag ka naiwan mo yan sa isang open container. So ito yung clip na nagpapakita na totoo nga yan. So kung makikita nyo, unti-unting nag-evaporate yung gas kapag iniwan mo lang yan na nakatiwangwang. Okay, totoo na nag-evaporate yung gas kapag ka iniwan mo lang sa isang container. Pero marami din nagsasabi na depende rin daw yan sa sasakyan. Maaring may ganito nga mga sitwasyon. Kapag ka konti lang yung gas, madaling mag-evaporate yung gas palabas ng tangke dahil minsan ang isang dahilan medyo loose yung gas cap. Medyo tumatagas dun yung evaporation, yung laman ng gas tank. Isa yun sa mga dahilan. O maaari daw na kapag may ganitong sintomas yung sasakyan mo, yung nag-evaporate yung fuel dun sa gas tank, pwede daw na may butas yung fuel system mo o may butas yung mismong tangke mo kaya nagkakaroon ng leak. At ang sabi nila kadalasan yung mga lumang modelong kotse lang daw yun. Kasi kadalasan yung mga lumang modelong kotse, nagkakaroon na yun ng mga corrosion, nangangalawang na yung mga gas tank, rumurupok na yung mga hose dun sa fuel system. So madalas nabubutas na yon, minsan tumatagas na dun yung gas, minsan loose na rin yung gas cap kasi sa kalumaan na ng kotse. Pero yung mga bagong kotse daw ngayon hindi na daw ganon. So sabi nila okay lang daw na hindi punuin yung gas tank, hindi naman daw tatagas yon dahil yung mga bagong sasakyan meron na rin silang mga evap system. So yung evap system yun daw yung evaporative emission control system. Yun yung tinatawag nilang evap. Na dinesign talaga yan sa mga problema na ganito. So maganda na naglagay sila ng evap system sa mga sasakyan ngayon para hindi na nangyayari tong evaporation issue sa mga sasakyan natin. Itong evap system, ito yung pumipigil sa mga vapors na makatakas dun sa gas tank mo. Pero ayon nga sa mga nabasa ko, kahit may evap system, kahit may mga ganyan, nagbabawas pa din daw ng konting-konti ang gas ng sasakyan kahit merong evap system. Pero sobrang konti lang. Siguro parang isang spray lang ng alcohol. Siguro ganun ka konti. So parang hindi mo ring ramdam. At logical din naman yung paniniwala na kapag ka konti na yung gas sa gas tank mo, mas mabilis naman talaga mag-evaporate. Example na lang, anong mas mabilis kumulo? Yung isang tabong tubig o yung isang batsyang tubig? So mas mabilis mag-evaporate o uminit, kumulo, yung mas koonti, syempre. So logical din yung paniniwala nila na kapag ka konti yung nasa gas tank, mas prone din yan sa evaporation. At mas malakas mag-evaporate, lalo na kung meron ng mga issue talaga dun sa gas cap mo, yung sinabi natin kanina na mga issue. At sa opinion ko, okay lang naman yung advice na ilagay hanggang sa kalahati yung gas. Mas maganda halos full tank para kahit i-park mo man yan sa initan ng matagal, mas mababa yung risk na mag-evaporate yung laman ng gas tank. Pero kanya-kanyang paniniwala naman yan. Pero ikaw, ano ang opinion mo tungkol dito? Please share this video at pwede mong sabihin ang opinion mo sa comment section below. Salamat sa panonood.